gabi po sa inyong lahat, sa lahat po ng ating mga taga-subaybay. And we are very much happy for this wonderful edition ng ating Katotohanan at Bayan. Happy New Year once again sa ating mga kabarangay, katropa, kaibigan, kamanggagawa sa Panginoon, sa ating mga kapastoran at higit sa lahat sa ating mga kabayan. Maraming salamat once again sa inyong pagsama sa ating programa sa gabing ito. So ngayon, ipapakilala ko po uli ang aking co-host. Siya po ang isa sa pinakamagaling na kongresista sa 18th Congress. And of course, kababata ho po siya at isa siya sa mga church leaders natin sa Alabang at lagi po siya nagpipreach doon. Dati nga, more than twice a month o once a month. Ngayon, once a month. I always call him the preaching congressman. So once again, Congressman Ron Salo. Maraming salamat sa iyo, Paul. Maraming salamat po sa lahat po na makasamahan po natin ngayong gabi sa mga masugid na sumusubaybay sa ating Katotohanan at Bayan. Nandito muli tayo. Alam mo, galing ako sa isang event ngayong gabi pero talagang kumaripas po ako dahil alam ko hindi ko pwedeng palampasin yung gabi ito sapagkat napakaganda ng pag-uusapan natin. At alam ko rin, excited po yung mga kababayan po natin na makinig sa isang celebrity doctor po natin. Siyempre, talagang build up po talaga itong ating guest maya-maya ng kaunti. So, nagpapasalamat po tayo dahil kasama po natin siya. Pero hayaan po muna ninyo ako na magpasalamat muli sa inyo pong presensya. And, siyempre, babatiin ko yung aking may bahay, si Doc Jewel, at si mga chikiting po namin, si Glory, Elijah and Jacob, sa lahat po ng mga kapastoran na nakikinig po sa atin. Siyempre, yung mother ko rin po, si Ellie. Same time, kanina po, Bishop Paul, may mga kasamaan po tayo na nagpunta sila dito sa amin. Mga mayors po at vice mayors, mga local officials po ng Tarlac. Kasama po dyan si Mayor Christian Yap. So magandang gabi sa iyo, Mayor. At salamat po sa suporta po na ibinibigay po ninyo sa Kabayan Party List at sa lahat ng mga programa na pinapatupad po ng Kabayan Party List. Sa lahat po ng mga kapastoran, kung saan mang dako, kay Pastor Mike Dulin, alam po nagpapalakas po siya para makasama po natin sa ating planning bukas. Yeah, tomorrow. At sa lahat po ng mga kasama natin, mga pastor, mga coordinators po natin, mga supporters po natin sa Kabayan Party List. At syempre, sa lahat po ng kabayan po natin, magandang gabi. Magandang gabi. Bago ko po hayaan si Congressman Ron ipakilala yung ating i-share tong live episode ngayon publicly. I-share din nyo tong live episode, ilagay niyo yung pangalan niyo, contact number, of course, yung location. So once again, i-share niyo yung episode ngayon, then yung contact number, of course, your name and location. Yun lang po ang gagawin niyo. And later on, magkakaroon po tayo ng raffle. And as of now, hayaan ko po, ibigay ko po kay Congressman Ron Salo the honor of introducing our guest for tonight. Siyempre, sabi ko nga sa iyo, Paul, kanina at sa lahat po ng mga kabayan na nakikinig sa atin ngayon, natutuwa po tayo sapagkat pinaunlakan po ang ating imbitasyon. Alam po ninyo, busy po itong tagapagsalita po natin, yung guest po natin. Pero binigyan niya ng pagkakataon ng discussion tungkol dito sa COVID. Sikat na sikat po ito, lalo na itong pandemya nung nakaraan dahil na-feature pa po ito sa isang foreign news network media dahil po sa kanyang mga vlogs related po sa COVID. At isa rin po ako sa masugid na mga sumusubaybay po noon. Medyo nagtatanong nga lang ako, mukhang lalo nang na-busy po si Doc ngayon kaya hindi na po niya napagtutunan ng pansin. Nakasama ko po si Doc sa FDA. Dati po silang director po doon ng drugs bago po sila umalis. Subalit nag-enjoy pa rin po sila dahil matagal naman po talaga sila sa private sector. Pinagbigyan lang naman po nila yung pagkakataon na makapagsilbi sa isang government office pero mukhang ang tawag po talaga nila ay para sa pribadong sektor. At taga-comment po sa mga ginagawa po ng atang mga pinuno para sabihin po sa kanila sa atin na katulad ko po na nasa gobyerno, ano yung mga dapat na tingnan, ano yung mga dapat na bigyang pansin. Kasi Doc Benjamin Gico po, siya rin po yung pedya po ng 3 babies po namin. Kaya talagang malapit po sa atin itong doktor na ito. Maliban sa magaling, kitang-kita nyo naman po talagang gandang lalaki lang o wala tayong masasabi po rito kay Doc Benjico. So po yung chief section ng infectious diseases
sa Department of Pediatrics ng UST Hospital. Ganun din, siya rin yung Chief Research and Ethics Committee ng Asian Hospital. Kaya sabi ko nga po sa inyo, siya rin po yung pedya ng 3 babies po namin. So, malugod ko pong pinapakilala po sa inyo si Dr. Benjamin Ko. Hello po, Thank Dr. you very- Benjamin. Hello, good evening. Thank you for the very kind introduction, Kong. Alam po ninyo, maliban sa kulang pa nga po yung sinabi ko dahil usually libre naman po kasi yung binibigay po doon sa mga babies po natin. Kaya kulang pa po talaga kung pupurihin po natin, dapat sobra-sobra pa po doon dahil Ay, wag na. doon sa mga serbisyo na libre na ibinibigay. Okay. So, thank you po so much, Dr. Benjamin, for giving us your presence sa ating pong programa sa gabing ito. Maraming pong salamat. At naniniwala ako, excited po ako, marami po ako at kaming matututunan sa mga pag-uusapan po natin sa gabing ito. And for now, sa ating pong pagsisimula, inihiling ko po si Congressman Ron to open us in prayer. Sige, manalangin po tayo. Ilapit po natin sa Diyos ang pag-usapan po natin ngayong gabi. Sama-sama po natin ilapit. Purihin kayo, Ama, luwalhatiin kayo, sambahin po kayo. Nagpapasalamat po kami sa pagkakataon. Pinagkaloob po sa bawat po sa amin. Sama-sama po kami ngayong gabi para pagtalakay na isang napakahalaga at malapit sa puso ng bawat po sa amin. Ang tungkol po sa bakuna related po sa COVID-19. Salamat, Panginoon, at pinunlakan po kami ng aming guest, si Dr. Benji Ko, ngayong gabi, sa lahat po ng mga kabayan po namin na nakikinig at kasama po namin sa oras na ito. Hayaan po ninyo't buksan ang aming kaisipan, bigyan kami ng kaalaman at patuloy na lumalim ang aming pagkakaintindi tungkol dito sa bakuna at sa mga implikasyon po nito. Salamat, Ama, sa pangalan po ni Jesucristo. Amen. Amen. So once again, sa raffle po natin na kailangan yung i-share publicly, then location and number, of course, your name. So simulan na po natin yung discussion, Kong Ron and Dr. Benjamin. Ano ho ba yung candidate vaccine? Pag-uusapan ho kasi natin ngayon is about the vaccine against COVID-19. Ano ho ba yung candidate vaccines against COVID-19? Siguro, tanungin po natin si Dr. Ko, mas alam po nila yan. Although, syempre naman, nagbabasa po tayo. At the same time, alam po ninyo, yung usapin po ngayon, napakalapit po sa puso po. Dahil nung nakaraan lang po, nabalitaan po natin ilang mga kongresistang pumanaw. Mga malapit din po ito, mga kilala ko, mga past and present na mga kongresista. At the same time, may isang napakalapit din sa puso po natin na kilala po natin na kasalukuyan po ay tinamaan po ng COVID-19. Kaya kapag pinag-usapan po ito, it becomes very personal sapagkat in one way or another, may kilala po tayo na suffering from this particular virus, effects of this virus, or at the same time, has just survived. Or yung mga iba naman po ay hindi nabigyan ng pagkakataon na malampasan yung hamon sa kanilang kalusugan nito. So, Dr. Ko, ano po ba yung mga candidate vaccines po ngayon? Okay, there are many leading vaccines, no? Especially yung iba't iba nasa iba't ibang phase ng clinical trial. Globally, the most popular one, of course, are the Pfizer BioNTech at saka yung Moderna vaccine. Tapos, it's followed by the AstraZeneca Oxford vaccine. And of course, you have the ones that come out of China and the ones that's coming out of Russia. The one from China is Sinopharm and Sinovac. And the one coming out of Russia is called Sputnik 5. I think it's important for everybody to know that these different vaccines have what we call different platforms. Opo. Iba-iba po ang plataforma nila. And I'm sure the public by now has gathered a lot of information regarding some of the platforms of the vaccine. Example, yung sa Moderna at saka sa Pfizer BioNTech, ang kanilang plataforma ay isang genetic code ng mRNA, ang tawag nila doon. Na yun yung plataforma nila. Kaya nga kailangan medyo delikado ang pag-handle doon sa vaccine na yun kasi yung messenger RNA sumasabog yun sa katawan kaagad pag hindi frozen. So that's the reason for its being kept in very cold temperature. Tapos meron din yung mga tinatawag namin na may adenovirus vector.
yung vector na yun yung tagadala doon sa protein molecule para magkaroon ng antibody response yung katawan natin laban sa inactivated, yung dun sa virus na dinala dahil sa injection. Yun yung sa AstraZeneca. At saka marami pang iba na kasama sa kanila katulad ng Johnson and Johnson, yung sa J&J, adenovirus din yung platform, at saka yung sa Gamaleya, yung sa Sputnik 5, adenovirus din yung From platform. Russia. No? Apo. Tapos yung sa Novavax at saka sa Vector Institute, protein naman yung kanyang platform. Yung inactivated, yun yung mga galing sa China. Yung Sinopharm Beijing, Sinopharm Wuhan, at saka yung Sinovac. Yung inactivated virus, yun yung most common way of developing a vaccine against the virus. Doc, So there are 4 platforms now. pag sinabing vaccine, basically ito ay anti or meaning gamot ba ito o para hindi ka magkaroon ng coronavirus? Hindi siya gamot, no? It's a way of preventing you from getting infection. So artificially, what happens with a vaccine is we artificially introduce the virus to you. They are killed viruses. They're very low doses. So in short, what our body does is that it forms what we call antibodies. So lumalaban yung katawan natin dito sa mga maliliit na doses ng virus na ini-introduce sa atin. They are not harmful because they have been inactivated or they have been killed. Basta nga ako kanina, Doc, tungkol doon sa may binabanggit po ninyo na 3 platforms kanina. And syempre, very technical yung nabasa ko, pero dito sa explanation ni Doc, klarong-klaro po sa atin yung 3 klase ng platforms at yung mga iba't ibang mga drugs, vaccines, quote unquote, na kung ano yung mga platform na ginagamit nila. So ang tanong nga doon, Doc, may in as much as they're introducing a part nung either protein ng virus or yung tinatawag po ninyo na inactivated, hindi ba makakasama po yun doon sa katawan ng tao? Well, that's what vaccines actually are supposed to be. No, there is no vaccine naman that's not an artificially made part of the virus. So lahat kasi that's the only way our body can recognize na yun yung kalaban mo eh. So what happens is that when that artificially made virus is introduced into our body's antibodies recognize, ito kalaban to. So it starts forming now antibodies against it. Opo. So gumagawa siya po ng sundalo para labanan yon. Pero kasi kung ang maunahan ka ng sakit, gumagawa din ng katawan mo ng antibody. So there are 2 ways your body forms antibodies. The first way is when you get sick the first time around, so nare-recognize niya, or by preventing it, diba? By giving a vaccine. So when you introduce the vaccine first, when you get infected, kilala na yan. So na-expose ka sa infection, kilala na ng katawan mo yung kalaban, lalabanan na niya yon. So hindi ka magkakaroon ng sakit, or B, dahil hindi siya 100% effective, ang mangyayari niyan, pwede ka magkasakit, pero usually mild na lang yung sakit mo. So lumalabas, Doc, dito sa bakuna ito, pag pinag-usapan natin, inunahan na natin. So bago pa dumating yung particular na virus na yon, bago tayo ma-infect, ready na yung katawan ng tao. Ready na po yung katawan natin. Opo. Para hindi po lumala, o kung hindi, ang pinakamaganda, the best outcome there is that we don't get sick. So what are the things, Doc, being considered in approving or choosing a vaccine? And as much as marami po yung mga bakuna na, or not exactly sobrang dami, pero mga ilan po sila yon. So ano yung mga parameters po natin para ma-approve po una ng ating FDA or of course FDA din ng ibang mga bansa bago probahan ng National Regulatory Agency po na i-introduce po sa mga kababayan po natin. And number 2, ano yung mga parameters para mamili po tayo doon sa mga available na yun?
Well, number one is always safety and efficacy. No, the vaccine has to be safe, and the vaccine has to be effective. All of the vaccines naman all of the vaccines that will be made available, and I'm sure naman the Food and Dr. Eric Domingo, the Director General of the current Food and Drug Administration, will make sure that any vaccine that comes out into the market is A, safe, and B, effective. Kasi kung hindi safe ang isang bakuna, mawawalan ng kumpiyansa ang taong bayan magpabakuna na in the future. So that's really not good. Second is how effective it is. The WHO sets a benchmark that it should be at least more than 50% effective. But I've always said the more effective, the better. Diba? And when you try to choose something, syempre gusto mo yung pinakamaganda. Kahit na pagbili natin ng cellphone, diba? Pagbili natin ng gamit sa bahay, ang gusto mo yung dekalidad at yung hindi nasisira kaagad, yung pangmatagalan, kumbaga. That's the first thing. The second choice, the second thing that everybody should remember is the handling. Kasi if you are going to choose a safe and effective vaccine, but we are not going to be able to handle it. Oh, problema natin ng cold storage. The Philippines has 7,631 islands. How do you relief good nga lang hirap na tayo magdala. Bakuna pa kaya? Diba? So I think that's something that we need to take into consideration. So the handling of the vaccine. So perhaps one consideration the government should put into as a factor is whether the vaccine that they will buy can be kept in a cold chain, kasi kailangan naka-cold chain yan properly. I'll give you an example. Yung Pfizer-BioNTech vaccine, for example, dapat naka-minus 70 ang storage niya. Di Moderna, naka-minus 20. So mas maganda yung Moderna actually kesa sa... Kung pipili ka ng mRNA, mas maganda yung Moderna kesa sa yung Pfizer-BioNTech kung ang conditions na parang sa Pilipinas. So, when you open the Pfizer-BioNTech vaccine, it comes in a box na there are 95 vials under it, no? One vial, it's a multi-dose vial. One vial is good for 5 patients. When you open it, may naka-layer na dry ice. So, may mga dry ice layer siya. And and you can only open it twice a day for 60 to 90 seconds. You can imagine opening that in the barangay health center. Kasi so, ang ibig sabihin, it's effective nga, no? It's 95% efficacy, pero pag nasira yung bakuna, para wala ka naman nabigay. So, ang ibig sabihin, Doc, ang pagpili din pala talaga is depende rin sa atmosphere or sa bansa. Depende sa kakayanin ng bansa kung ano yung cold storage natin. Kasi hindi pwedeng masira yung bakuna. Pag nasira yung bakuna, parang wala ka naman binigay sa pasyente. Kawawa naman yung mga recipients ng vaccine. As you said that, Doc, so ano po ang pinaka, sa opinion niyo, Kongron, Doc, ang pinaka contextualized na vaccine ang dapat meron tayo sa bansa natin? Siguro bago natin sagutin yun, Paul, himayin muna natin yung binabanggit ni Doc kanina. When it comes dun sa una pa lang yung measure natin o parameters natin na safety and efficacy, how do we exactly strike a balance? Yung safety, ano ba yung mga side effects ng mga to? Mayroon bang bakuna na walang side effects? O lahat yan halos may side effects? At gaano ba yung side effects nun? Then pagdating dun sa efficacy, yung binabanggit po ni Doc na at least 50% according to the World Health Organization should be effective. Pero may ron dyan 94, may 95, may 60. So mas mababa o 70. So alin yung dapat napiliin po natin doon? Kapag side by side, mas maganda nga ba yung mas mababa yung efficacy pero wala siyang side effects, o mas okay ba yung may little side effects pero mataas yung efficacy? Okay. Excellent question. The answer is there is no such thing as a drug or vaccine that does not have a side effect.
And most of the side effects are usually common side effects like pain on the arm. Some of them will have fever. Some of them will, it's like, kasi sometimes when you get immunized, because it is a small amount of the virus that is introduced to you, uh, nagkakaroon ng konting reaksyon yung katawan natin doon sa bakuna yon. So para tayong na-expose sa isang doon sa infection na yon, so virus na yon. So we get the first 24-48 hours, minsan masakit masyado yung kamay, mabigat, yun ang feeling natin. Kundi parang nilalagnat, masama ang pakiramdam, pero we recover very well completely. Now, for the more serious adverse events, that one kasi, I think it's always important to remember na pag mas matagal nagkakaroon ng side effect, no, mas hindi siya related doon sa bakuna. I'll give you an example. For example, I got the COVID vaccine today. If I develop a side effect in the next 2 weeks, most likely due to the vaccine pa din yun. No, you have to relate it pa to the vaccine kasi maikli pa lang yung interval eh. But after 2 years or after a year or even after 6 months, pag nag-develop ako ng side effect, kunyari, nagkaroon ako ng sakit sa puso, huwag mo naman sasabihin na dahil doon sa bakuna na. Kasi the probability of getting a heart disease 2 months down or 3 months down or 6 months or even 1-2 years down the road of getting cancer is much higher, and it's the same in the same population. Hindi naman dahil nasa bakuna. Hindi naman pwedeng pag nabagsakan ka ng piano habang naglalakad ka, no? At nakatanggap ka ng bakuna dahil sa COVID, yung COVID vaccine na naman ang may kasalanan. Labo raw mata niya, Doc, kaya hindi niya nakita. No, that's what I'm saying too. I think I refer that also to the Dengbaksha, no? It's yes. The same condition. Now, that the longer the interval between the time of immunization to the time that something happens to your body, the more likely it's not due to that vaccine. Yes, natanong ko lang yun, Doc, kasi may mga nabalita recently tungkol dun sa mga ibang adverse effects na quote-unquote may mga namatay. So, hindi ko exactly alam kung is it just the news or how it's being framed binalita yon. So, ang isang ano ko po doon, hindi yung bang, kasi I understand may mga nababasa po tayo, Doc, na sinasabi po nila, yung pag-develop ng bakuna really takes time, matagal. I understand yung Dingvaxia, it took them several decades to develop that particular vaccine, and yet still may mga alingas-ngas na may mga side effects, etc. Pero itong particular sa COVID, alam naman po natin na lumabas lang sometime March or January, pero kasagsagan po nito sometime March. Then around October, may mga binabalita na na-develop na yung vaccine. Ang tanong ko po doon, are we really ready doon sa literature kung yung time ba na available to us is already able to establish all those particular parameters that needs to be addressed. Kasi yung March to October congruent, that's basically 6 months. Yes. So, kung yung isang mga na-develop po natin na bakuna ever since matagal, then suddenly nung in-introduce, may mga issues pa rin na quote-unquote against its safety. So dito, how are we so sure that yung mga safety na binabanggit po sa atin are really established clinically? Very good question. The answer is we can get assured with the short-term safety endpoint parameters. In short, on a short-term basis, yung sa follow-up over the last 3 to 4 months of the vaccine, ito lang ang alam natin tungkol sa bakuna. Kaya nga siya hindi rehistrado. It's not commercially used. All over the world, there is no commercial approval for these vaccines. They are approved or on what we call emergency use access. Yes, Doc. So the pathway is different. So ang pathway niya is hindi mo siya pwedeng ibenta. May bibili niyan, of course, kasi commercially produced. And the clinical trials
because I've seen some of the clinical trial protocols dahil they're being done out of some of the hospitals I'm affiliated with, show that the follow-up period is relatively long. So kahit na-recruit na kita, hindi ibig sabihin na pag nabakunahan na kita, tapos na yon. Hindi. Hahanapin pa kita at I will get in touch with you and you should stay with me for the next 1 to 2 years depending on the length of the clinical protocol para nafa-follow up yung mga pasyente over a period of time. So are we saying, Doc, it is a continuing study? So Yes. after introduction, That's why there is tinitingnan pa rin. That's why there's no CPR for them. Yes. As far as I understand, Kong Ron, si Doc, it's short-term, ang gamit ng vaccine na to. Emergency use. They call it emergency use. Yes, Bishop Paul. Pero yung difference nga lang nito, kasi emergency use siya, pero it's being introduced to everyone, to the entire population. Yes. Compared dun sa mayroong CPR, it's commercially introduced, pero hindi naman siya mandatory, quote and unquote, kasi hindi naman talaga siya ini-introduce sa lahat. So, yun lang yung... in other words, hindi siya emergency. Yes, emergency, then introduced to everyone. Yung isa, di ba, pinag-aralan maigi, mahaba, commercially approved, pero mas mahaba yung proseso para pinag-aralan, pero hindi naman siya in-introduce sa lahat. So yun lang yung makikita natin na kailangan talaga na may balancing. The difference lies mainly in the technical term that yung current use is for emergency use access. In short, para doon sa nangangailangan talaga at kailangan gamitin, it is being provided and it is being made available. Now, ang commercial use, yon kailangan ng Certificate of Product Registration. Kasi ang commercial use means that may tender, may nagbebenta, may distributor, may marketing authorization holder, so may distributor, at saka may pinagkakakitaan na talaga yung bakuna. Ito po, hindi po. Ito, pinoproduce lang po ng manufacturer on a per order basis para ibenta sa mga bansang nangangailangan ng bakuna para masugpo po ang pandemya. If you want to bring the numbers down, this is one way of bringing it down. But at the same time, Doc, siguro ang isang nakikita ko naman dito when it comes to the number of participants dun sa trial na yon, talagang ito massive grabe dahil worldwide. But if you look at the phase 3 clinical, some of them kasi have phase 3 clinical trial results, no? There are, unlike the other vaccines that came out, like yung sa mga HPV o yung mga ibang kuan na medyo natagalan sila bago sila nakakuha ng mga pasyente para i-enroll sa mga studies nila. Ito, nung ni-roll out nila, ang dami nag-volunteer na. So you can imagine that if one of them, like for example, the Pfizer BioNTech, there were 40,000 that got enrolled in very quick, in less than a month. A lot of people were volunteering, even doctors were volunteering to get enrolled in the study. Yes, why? Because they wanted to get protected. True. Diba? So, yun yung difference nga na nakikita ko nga siguro, Doc, dahil dito, yung bago mo pinroduce, talagang marami na kaagad yung nag-volunteer. Yes. Yeah. So, na-check na kaagad in a massive scale. Ang ano nga lang, Doc, kagaya ng binabanggit ni Bishop Paul kanina, when it comes to ito yung effectiveness na efficacy na 95-94%. But ang nabasa ko, siya sabi na this is about the clinical results. Pero kagaya ng tanong ni Bishop Paul kanina, how are we so sure na it will have the same result in actual? In the real world, everything is unknown. In a clinical trial, patients get enrolled on certain conditions. For example, yung mga ine-enroll doon sa clinical trial, sinisiguro muna nila na wala pa siyang COVID. Bakit? Kasi ang endpoint doon, gusto mo malaman kung may antibody siya dahil sa bakuna. Kung nagka-COVID ka na, you can imagine, pag kinunan mo ng dugo at may antibodies na siya, hindi mo alam kung dahil sa bakuna o dahil nagka-COVID na siya. Tama? So, dito, ang endpoint natin ng efficacy in the real world, kanina-kanino na natin ibibigay yan. Kahit na sino, kaya nagka-COVID, kaya hindi. Kasi hindi mo naman alam kung nagka-COVID ka o hindi dahil pwedeng asymptomatic ka. Tama? Wala kang simptomas, hindi ka nagpapascreen, and so,
what happens is that you don't know that if you've had in the past and you have already antibodies. So in short, the efficacy will vary. In the real world, doon sa tunay na scenario, pwedeng mas maganda yung efficacy o pwedeng mas mababa pa yung efficacy. But, you get an efficacy in the clinical trials ranging from 60% to 95%. I'm sure it will not go lower than that anymore. Thank you, Doc. So maraming salamat doon sa binabanggit po ninyo. Then definitely, yung nga sinasabi nga po nila, pagdating sa real world, maring mag-iba. Kagaya ng binabanggit nyo kanina, yung storage pa nga lang, which is a challenge. Di ba? Kung maring 95% doon sa clinical, kasi talagang maayos din yung storage noon. Pero later on, kapag introduce na, yung binabanggit ni Doc kanina, real world yon. Pagdating dito, din-transport doon sa mga isla, ilang beses na binuksan. Ang tanong nga doon, will have the same effect o hindi? Most likely, baka mag-iiba. At any rate, Paul, mayroon tayong... If I can say something, yes, if I can say something, Ron, I think the government's challenge there will be probably to purchase multiple vaccines that is suitable for a certain area. Example, maybe for the ones that are more difficult to reach, they can buy or they can purchase vaccines that are more stable than having those that need to stay in a frozen temperature. Yon. So yan, I hope nakikinig yung mga officials ng ating gobyerno related to this. Para no, at least but naman, that's just a suggestion. It's a suggestion kasi I think it works well. Kasi you can get a mix naman of the two. But you cannot, the other thing there is that the vaccines are not interchangeable. So kung yung plataforma mo ay mRNA, hindi mo pwedeng gawin adenovirus, hindi ka pwedeng gumamit ng Pfizer tapos gagamit ka ng AstraZeneca later on. Doon sa pangalawang turok, iba naman yung ibibigay. Yes, so, yes. Bishop Paul, akala ko mayroon tayong muna, intervention. Great. Kung Ron, mayroon tayong gagawin na kasi nagkakaroon ng konting technical problem dito. Magpaparapol tayo, then tawag uli kayo sa akin. After 2 minutes. Doc, pasensya na po. May konting technical problem lang. So magpaparapol lang po ako, tapos tawag uli kayo. Magbibigay po yung technical natin. Okay? Sige po. Same number o may bibigay na bago? Si Aren, ikokontakin ka, Kong Ron. Okay, thank you. Okay, sige. Okay, paparapol po muna tayo habang nagkakaroon po tayo ng konting technical problem dito. Okay, can we start now yung raffle? Yung mga, kailangan yung ilagay yung pangalan ninyo, inyong number, at i-share tong episode na to. Okay, so paparapol ho tayo. Okay, first raffle natin.
Okay. So, ang nangyayari, napakaganda ng napag-usapan natin. So, yung vaccine na yan, it's basically ay ongoing yung yung pagpag-aayos. Meaning, as we have heard, kailangan talagang itong itest pero magkakaroon to ng mahabang proseso para maging ayun talaga yung yung pinaka kinakailangan natin. And very important to sa ating lahat sapagkat this is a worldwide pandemic. In other words, ang vaccine ay more of anti. So uulitin ko pa, hindi ho siya gamot as we have heard from Dr. Benjamin. It's more of anti. Ayan, pumapasok na po sila Kong Ron once again. Yan. Hello Kong Ron. Yon. Yes, Mr. Paul. Once again, pasensya na uli kayo. Nakapag-travel na tayo ng 4, so mamaya uli yung 2. Okay, Kong Ron, habang hinihintay natin si Dr. Benjamin, can you give some summary mga napag-usapan natin kanina? Kasi sabi ko nga, it's more vaccine, it's more of yung to prevent the COVID-19 virus. May nagtanong kasi dito kanina, Kong Ron, paano yung mga may sakit na o paano yung mga tinamaan na? Anong gagawin nila? Yes, Paul. Yun nga pinag-uusapan natin, yung vaccine this is really more prevention, kagaya nga rin ng binabanggit nito kanina. So, hindi ito treatment. Iba yung gamot doon sa pag-prevent. So, ito ang aim po ng gobyerno dito, aim po ng lahat, para kapag nagkaroon na tayo ng bakuna at nagkaroon po ng possibly infection, ay hindi na po tayo magkakasakit. So, yung tanong naman, paano na yung mga nagkasakit na? So, doon sa binasa ko, although hindi po ako doktor po ako, pero education, hindi po ng medicina. So, ang binabanggit po niya, Bishop Paul, mas maganda kailangan pa rin. Kasi nagde-develop nga ng antibodies yung katawan po natin kapag doon sa actual, pero mas maganda rin pa rin na mabigyan pa rin. Kasi nandito na si Doc Benji. Yung tanong po nila, paano na raw po yung mga nagkaroon na? Kailangan pa rin daw pa ba nilang magkaroon po ng bakuna ulit? Opo, yes, you need to. Buti na lang, tama yung sagot ko. Yeah, because you've heard of patients that have kasi ang COVID does not provide permanent immunity, not like measles or chickenpox. So may grupo na pwedeng magkaroon ng COVID ulit. So pag nag-wane yung immunity mo, there is a chance that you can get COVID again. So there's no harm in getting the vaccine because it will just boost your current immunity. Kong Ron, Doc, sino ba yung mga dapat speaking of? Kasi ito, real world. Sino ba yung mga kailangan i-prioritize for the vaccine? Una na akong sasagot, medyo magkaiba yung pananaw natin with respect sa Indonesia. Kasi sa atin, ang primary focus natin, sinasabi natin, ang unang bigyan po natin yung mga health workers, given po yon. At the same time, yung vulnerables. Kagaya po dyan, yung mga senior citizens natin, children, etc. So sila yung unahin natin. At yung mga may underlying issues sa kanilang health para magkaroon po sila ng protection. Pero pagdating sa Indonesia, I understand, doon sa nabasa ko, ang unahin daw po nila, yung mga workers nila. Siyempre, yan dyan yung health workers, but at the same time, yung working population. Kasi ang sinasabi nila, di ko lang alam kung tama yung nabasa ko, yung mga vulnerables should really stay at home. So hindi sila dapat na bigyan ng una kasi hindi naman sila dapat na magtrabaho, hindi sila dapat lalabas. This is one way para ma-encourage daw na may stimulate immediately yung economic activities. Kasi kung unahin daw bibigyan yung mga vulnerables, when in fact they are not supposed to come out or go out of their homes, hindi rin makakalabas yung mga... So the vulnerables, Kong Ron, is the mga mas bata, saka mas mga senior citizen. Yes, yung mga so may... para sa iyo, Kong Ron, ang kailangang issues. unahin dito yung mga makakapag-boost rin talaga ng medyo mahirap na usapin to. Wala akong nire-recommend. So, sinasabi ko lang na... Opinion lang. Wala akong Makikinig tayo kay Doc. Oh, sige. Doc, kayo po, sa tingin niyo, sino ba yung dapat unahin dito sa vaccine? To me, the first ones that should get the vaccines are actually the frontliners, no? You have the healthcare workers. Hindi naman tayo doon, Doc, The frontliners should first be given.
the frontliners should be the first one, and then this is followed by those that are on the front line but are not actual frontliners. So if you ask me, these would be those that take care, yung mga caregivers, the soldiers, military people, the policemen. Although, you know, sinasabi ng iba, bakit natanggap ng mga police? Frontliner din naman talaga sila. Hindi mo naman maaalis yun. Kasi sa totoo lang sila din naman ang nagpaprotekta sa atin eh. Sila yung nakaharap sa pagdi-disperse ng mga crowd na pasaway. So sila yung nandun. So they should get the vaccine ahead. And then this is followed by the indigent. The indigent. Kasi I don't know how to say it, but this is the only way I can say it. You see the reason why the National Capital Region has very high number of cases is if you see the cities that have the highest cases, it is also the cities that have the highest number of informal settlers in their community. So Quezon City, Taguig, Makati, the city of Manila, Pasig. Ito po yung ang kapal po ng population nila. Very dense. And at the same time, it is dense because of the very high number of informal settlers in their community. So transmission within the informal settler area is very high. Okay. Singit lang ako doon, Doc. Sige, Definitely, sige, hindi po pwede na magkaroon ng physical distancing or so-called social distancing in those areas. Yung hininga ng isang kapitbahay mo ay hininga ng buong community. Ang hirap matulog doon. Imagine, 1 meter apart kayo. Yung bahay mo, 3 metro lang. 10 pa kayo nakatira doon. Hindi mo pa. Tama siya. So I completely agree doon sa parameters na binibigay ni Doc. And of course, doon sa ganung pananaw, yung binabanggit ko rin kanina, it's really an issue. Alin ba yung unahin natin na bibigyan natin ng priority? Yung buhay ba o yung ekonomiya? Definitely, yung ekonomiya, sasabihin para doon sa mga ekonomista, ang pananaw po nila, kailangan unahin mo yung ekonomiya. Kasi yan yung ikabubuhay ng mga tao. Pero, ano pa pag-uusapan yung ekonomiya kung tinamaan na yung mga tao? So, I suppose, kailangan nating unahin muna talaga yung buhay ng mga tao bago yung ekonomiya. Kasi susunod yung ekonomiya kapag buhay yung mga tao. Let me add something to that, Ron. You know, in China, they started immunizing, but they only gave the vaccine to 18 to 59 years old. Ang inuna po nila doon sa Sinopharm vaccine. So the Sinopharm vaccine was rolled out over the weekend, and they started administering it in those between 18 to 59. Hindi nila binibigay at hindi nila sinasuggest na ibigay sa elderly muna. And I think it comes from 2 reasons. Number 1 is that those that are in the senior citizen age group have some degree of, they are immunocompromised to some degree, no? And getting an adverse event in this population may not spell well for the rollout of a vaccine program. Can you imagine nag-roll out ka ng vaccine program dun sa mga vulnerable, tapos lahat sila nagkaroon ng side effect? O mas mataas kasi talaga ang side effect sa vulnerable kesa sa non-vulnerable population because of their immune status. So kung na-roll out mo sa kanila at nagkaroon ka ng mas maraming side effect, wala na magpapabakuna later on. Tama. So I see the point of Ron as well. Second is that most of them are not working anymore. Let's bring up the age group naman to 65, not 60. Kasi if you bring down the age group to 60, sa gobyerno 65 ang retirement age di ba? So dapat mga 65 and above. So they can give the vaccine between 18 to 65 kasi ito pa yung working age group. And they need to go out in order to stimulate the economy.
definitely in pediatrics, wala kang mabibigay. Kasi hindi aprobado sa bata Sa bata pa. at walang clinical trial sa bata pa ang vaccines except for, I think Sinovac is doing a clinical trial in pediatrics in Indonesia. So, yon. Until we get their data, there will be no data pa for children. So, base doon, at 110 million ang Pilipino, at kalahati sa atin are 18 years old and below, mga 60 million lang doses ang kailangan mo. Tapos isusubtract mo pa yung mga senior citizen muna, yun yung number of one that we need. Ano ba yan, Paul? Umabot na tayo sa oras natin. I really hope na bibigyan pa tayo ng pagkakataon ni Doc sa susunod kung sakali man na magkaroon tayo ng part 2 dito sa discussion. Mukhang nag-enjoy po tayo dito sa i-share ni Doc po sa atin. Oo nga po, marami pa sana akong tanong dito kaya lang naubusan na tayo ng oras, Doc. Maraming salamat po sa inyong presensya and Kongron. Pero bubunutin lang natin yung huling dalawang raffle kasi baka marami naghihintay eh. Bubunutin lang po natin then magka-close po tayo sa prayer. Okay, ready tayo dyan sa huling raffle natin? Okay, yung una. Yan. Ito po mananalo ng 300 load. Maraming salamat sa mga nakasama natin. At thank you to all of you once again. Doc Benjamin, maraming salamat po sa pag-unlock sa aming imbitasyon. And Kongron, maraming salamat sa mga insights na napag-usapan po natin ngayon. So, let me close in prayer. Mag-close po Pero tayo bago sa tayo prayer. magtapos, Sige, sana magkaroon pa Kongron. tayo ng part 2 dahil hindi ko lang alam kung nasagot na yung tanong po natin, ready na ba sila na magpapakuna. Hindi ko lang alam kung yung mga nakinig sa atin ay handang-handa na sa oras na ito. So, Actually, siguro Kongron, baka tayo- marami pang nakalinyang questions dito eh. Kaya lang naubusan lang talaga tayo ng oras. Doc, baka naman, pwede pa siguro kayo sa susunod. Pwede naman. Actually, can I close with two statements? Sige po. Sure. Sige po. Number one is, when people ask me the question if I am willing to get immunized, my answer is always yes, if it is my turn. Mm-hmm. So, kasi may mga elitista din na gustong sumingit eh. Ito yung mga buy one, take one na kumpanya na o-order sila para sa kamag-anak din nila, tapos makikiride on. I hate saying this but I will. But makikiride on sa gobyerno para meron din silang ma-order para sa kanilang, for personal interests na po yan. At parang hindi po maganda yung ganun kasi kawawa naman po ang buong mundo. You have to remember that it is not only the Philippines that needs the vaccine, but the whole world now. And the second is, the most common question is, what kind of vaccine will you get? And my answer will always be, whatever is available. And the reason for that is we have to make sure that we don't get COVID. Kung mauna ka at hinihintay mo yung bakuna mo at naunahan ka ng COVID, kayo din ang kawawa. Hindi ho ba? Let's put our trust in the Food and Drug Administration that they will come out with the right recommendations and the right emergency use access authorization. Napakaganda ng sinabi ni Doc no? Kung ano yung available. Huwag na natin pag-usapan muna kung ano yung pinakamaganda o whatever. Kung ano yung available para sa atin. At kung turn na natin, then let's get it. Thank you, Doc. Napaka talinong idea. Okay, on. Natutuwa tayo, Bishop Paul, na may pagkakataon tayo na nakinig sa wisdom ni Doc. At syempre, inuulit po natin yung kanyang panawagan. Let's put our trust dun sa agencies ng ating gobyerno. Sapagkat alam naman po natin na gagawin po nila kung ano yung pinakamaganda para sa mga Pilipino. With that, Bishop Paul, prayer mo. So part 2 tayo sa Monday, Doc, kung available kayo
Sige po, pray po muna tayo. Mag-close po tayo sa prayer. Let's pray. Maraming salamat, Panginoon, sa kabutihan mo. Salamat po kay Dr. Benjamin, kay Kongron, sa discussion at naniniwala kami, yung mga nanonood po ay nagkaroon ng kaalaman at assurance sa mga napakinggan concerning this vaccine. Continue to bless each one of us, Dr. Benjamin, Kongron, and yours truly. And sa lahat ng nakikinig, we honor you. We thank you for this wonderful night of wonderful discussions. Hanggang sa susunod po na pag-uusapan namin, sa pangalan ni Jesus. Amen. Thank you so much, salamat. Doc. Thank you so much, Kong. Ingat. Bye. Ingat po. Thank you.